Patuloy na nararanasan ng ilang tindera sa bayan ng Suala ang mahinang bentahan ng mga dried fish. Ayon kay Rosie, tindera ng dried fish, ilang taon na umano nilang nararanasan ng mahinang bentahan dahil sa marami na rin ang kanilang kakumpetensya. Aniya, hindi tulad noong pandemya, malakas ang kanilang bentahan. Ilang taon, pari pang 2 years na mahina ang bentahan. Hindi katulad dati nung ng pandemic. Kasi ang dami na kami nagtitinda, tapos may sa Alaminos na rin, may mga kalat-kalat na yung mga daing, hindi katulad dati na dito ang pinaka-main yung sa Tubuan, tapos nadagdagan pa sa kabila sa school yun. Nagiging malakas lamang umano ngayon ang kanilang bentahan sa tuwing sasapit ang mahal na araw. Ito yung mga dried fish na binebenta dito sa may bayan ng Sual, kung saan iba't ibang klase yung makikita natin. Pero kapansin-pansin na hindi lang isda ang benta rito. Meron din silang mga binebentang suka, ganyan, at meron din mga bagoong at marami pang iba. Wala namang nakikitang pagtaas sa presyo ng kanilang produkto ngayong holiday season. Kasama mo mula rito sa bayan ng Sual, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.